guys! It's been a long time, but welcome back to Alice Angel's Kitchen. And for today's video, gagawa tayo ng stuffed pasta shells. And to start, magpakulo lang tayo ng tubig with salt and cooking oil. Then ilagay natin yung pasta. And para naman sa filling or yung ilalagay natin sa loob ng pasta later, gagamit tayo ng garlic, kale, hiwain lang natin ito. Then, maglalagay din tayo ng kangkong. Luto na ang ating pasta, so tanggalin muna natin sa apoy and then submerge po natin siya sa tubig na malamig para po hindi na siya ma-overcook. And take note guys, huwag masyadong palambutin kasi iluluto pa natin ito mamaya. So, in a heated pan, maglagay lang tayo ng olive oil. Then, isaute natin ang garlic, kale, and kangkong. Yan, kasi may tubig, kaya sa ganito mo. Sasate lang para ma-reduce yung ano. Tapos, ganyan. Yan lang natin. So, luto na and we'll just cut like this. So, ilagay lang natin in a bowl. Then, we will add white cheese on it. At ilalagay lang natin ito as a filling sa pasta na niluto natin kanina. Pwede din tayong maglagay ng tuna. We will also need 2 cans of tomato sauce, at i-blend natin ito para as in na pinong-pino.
Mag-saute ulit tayo ng garlic and onions. Then i-add natin yung tomato sauce na blend natin kanina. Maglagay din tayo ng rosemary. Sugar, salt, and i-mix lang natin. So, luto na ang ating tomato sauce. So, mag-spread lang tayo in another pan. Spread it well. Then, ilagay natin dito yung mga pasta na nagawa natin kanina. Ayan, nalagay na natin lahat ng pasta. So, i-add na natin ngayon yung tomato sauce na natira natin. Maglagay din tayo ng bechamel sauce. Then, ready to cook na ulit ito. Let it simmer for 20 to 25 minutes. And tcharan! Nandito na ang ating pasta shells from the ocean. Char! Thank you guys for watching. See you again sa aming next video. Happy cooking!